iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao Metro at Mega Manila. Kayo pa rin po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Oras na muna natin sa buong kabuluhan. It's already 10:24 p.m. at kasama niyo pa rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titan Jello. Mga kabisyo, ngayong gabi na to napakinggan po natin ang kwento ng ating letter sender na si Brian na 31 years old. Kaya babasahin po natin ngayong gabi na to ang mga komento din po ng mga kabisyo natin na nagbigay ng kanilang opinyon at saloobin sa napakinggan nilang kwento. Pero bago ang lahat mga kabisyo, nais ko munang batiin ang lahat po daw ng mga nakatutok sa atin ngayon sa Pasig. Good evening po sa lahat ng mga taga East Ortigas, sa mga e-bike driver natin dyan. May malaking radyo daw sila doon sa may pilahan nila. Nakatutok daw sila sa atin sa 90.7 Love Radio. Maraming salamat po. Sa lahat po ng mga taga Silang Cavite na nakatutok sa atin ngayon, maraming salamat po. Sa lahat ng mga taga Bacoor, Anabu Cavite, hello po sa inyo. Grabe naman, ang layo ng mga nararating natin. Pampanga, yan po, big shoutout po sa inyong lahat. At big shoutout din po sa lahat ng mga taga 13 Martires Cavite sa may health center ng 13 Martires. Maraming salamat po. Hulo Mandaluyong. At syempre sa mga avid listener daw natin sa may Guadalupe, Makati. Wow. Mga kabisyo, maraming salamat po sa mga pagtutok ninyo, sa mga pakikinig niyo po sa amin. At syempre mga driver natin, TNVS driver, jeepney driver, grab driver, UB Express driver, taxi driver at mga mahal natin na private driver, syempre, mga may-ari ng kotse nila. Maraming salamat din po sa mga pagtutok ninyo at pagpihit ng 90.7 Love Radio. Mga kabisyo, babasahin ko na po ang unang nagbigay ng kanyang opinyon at komento sa napakinggan niyang kwento ni Brian na 31 years old. Sabi dito ni Gab, Happy Thursday night, DJ Rakitera, DJ Titan Jello. Nakaka-inspire po ang Secret Files tonight. At para po kay sender, ang masasabi ko po sa inyo, you are love. Ang pagiging ampon ay hindi ibig sabihin di na worthy na pwede mong matanggap bilang isang tao. Kaya po masasabi ko lang sa inyo, God bless po sa inyo at sa family ninyo. Secret Files sender. Maraming salamat Gab sa inyong napakagandang komento. At syempre, big shoutout din po kay Rosel. Sabi niya dito, blessed evening Titan Jello at DJ Rakitera. Nakakalungkot lang na may mga batang katulad ni Brian na naging bunga ng isang bawal na pagmamahal ng kanyang tatay. Para sa akin, wala naman siyang kinalaman sa bawal na relasyon nila at nagawa pa nila itong abandonahin. Pero para kay Brian, naging masaya na siya doon sa naging kinagisnan niyang pamilya na mayroon at pagmamahal at kalinga na totoo. At napakalayo po ng kayang ibigay ng tumuring sa kanyang pamilya at tunay na anak sa kayang ibigay ng mga totoo niyang magulang. Kaya Bri, tama yung ginawa mo dahil marunong kang tumanaw ng utang na loob. Yan po ang sinabi ni Rosel ngayong gabi na to.
Marami pa po mga kabisyo nagbigay ng kanilang mga komento pero iilan-ilan lang din po ang ating mga binabasa para hindi po tayo maubusan ng oras. Mga kabisyo, nais ko rin po sana magbigay ng aking opinion at komento sa ating napakinggan na kwento ngayong gabi na to. Para sa akin, tama po ang ginawa ni Brian. Na naging masaya at kontento siya sa kinagisnan niyang pamilya. Hindi natin matatanggal mga kabisyo na marami tayong tanong sa sarili natin, lalo na hindi natin alam kung sino ba talaga ang tunay nating pamilya. Pero kabisyo, dun sa kalagayan po ng ating letter sender na si Brian, imbis na isipin niya ang mga negatibong pangyayari sa buhay niya, inilagay niya po ang sarili niya sa positibo na sitwasyon. Alam nyo kabisyo, bibihira yung mga ganitong may attitude kabisyo. Na nagpapasalamat siya sa taong kumupkup sa kanya. Imbis na magalit, imbis na sisihin yung mga tao na yun na bakit tinago ng 3 dekada yung tunay niyang pagkatao, si Brian po ay nagpasalamat at nagpakumbaba. Alam niyo kabisyo, mahirap bilang isang ampon na hindi mo na pwedeng makilala pa muli yung pamilya mo. O mahirap bilang isang ampon na malaman mo yung pagkatao mo na may edad ka na. Dahil ang hirap ng bitawan yung kinagisnan mong pamilya. Ang hirap ng talikuran yung kinagisnan mong pamilya upang sabihin sa kanila na gusto mo pang hanapin yung tunay mong pamilya. Kaya tama po ang naging desisyon ni Brian na hindi niya na po inisip pa na kilalanin ang kanyang pamilya. Pamilya na kumalimot sa kanya na kailanman hindi siya hinanap. Mga kabisyo, na-realize ko lang sa kwento ni Brian na minsan pala mas mabuti na lang na hindi na natin alamin yung mga bagay sa buhay natin. Dahil minsan sa ating pagiging kontento, nahanap natin yung kapayapaan. Nakikita ko kasi kabisyo na mas tatahimik na lang din yung buhay ni Brian kung mananatili na rin din siyang kontento sa pamilya niyang kinagisnan at mga kapatid niyang kinagisnan. Kaya Brian, kung nakikinig ka ngayon, saludo kami sa'yo na hindi ka nagalit sa mga taong kumupkup sa'yo dahil tinago nila ng 3 dekada yung tunay mong pagkatao. Pagkos nagpasalamat at tinanggap at niyakap mo pa sila dahil yun naman talaga ang dapat at yun naman talaga ang tamang desisyon na dapat mong gawin. Mga kabisyo, isang panibagong kwento na naman po ang ating napakinggan at pwede nating kapulutan ng aral.
Kaya mga kabisyo, kung gusto nyo pong magbahagi ng inyong kwento, maaari po kayo magpadala sa ating Gmail account na raketera@gmail.com. Malay nyo, may isang umaga na kwento nyo na po ang aming babasahin at pwedeng kapulutan ng aral at kumurot sa mga puso ng ating mga kabisyo. Kaya sa lahat po ng mga kabisyo natin na gusto po magpadala ng kanilang kwento, magpadala lang po kayo muli sa raketera@gmail.com. Mga kabisyo, susunod na po ang ating programang Top Secret. Maaari na po kayong tumawag sa ating Viber line na 0916-529-5595. Ulitin ko lang mga kabisyo, maaari na po kayong tumawag sa ating Viber line na 0916-529-5595. Muli, kayo po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kasama niyo po si DJ Titan Jello, ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic kabisyo. Metro's #1 Love Radio. Basic!